Hello mga kabsat! Welcome back dito sa aking channel. At ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa mga pagkaing nagpapalakas ng immune system. Ang immune system ang nagsisilbing taga-depensa ng katawan natin sa lahat ng uri na maaaring makasama sa ating katawan, tulad ng mga nakakatakot na mga virus at iba pa. Kung mahina ang ating immune system, ay madali tayong mahawa sa iba't ibang uri ng sakit. Kung kaya't makabubuting panatilihing malakas ang resistensya ng ating katawan upang malaki ang posibilidad na makaiwas tayo sa pagkakahawa sa mga ito. Narito ang mga pagkaing nakakalakas ng immune system. Luya. Isa sa mga sikat na pampalasa sa mga iba't ibang lutuin ang luya. Ito rin ay mabisang antioxidant at maraming taglay na pampalakas ng resistensya gaya ng potassium, calcium, at manganese. Pakwan. Kapag hinog na ang pakwan, ito ay naglalabas ng maraming antioxidant. Isa na dito ay ang glutathione. Ito ay nakakalakas ng immune system para malabanan ang iba't ibang impeksyon sa katawan. Tea. Ang pag-inom ng iba't ibang klase ng tea gaya ng green, black, at chamomile ay hindi lamang mabisa sa immune system. Ito rin ay nakapagpapaganda ng balat. Kamote. Tulad ng carrots, ang kamote ay may beta-carotene. Ito ay nakatutulong sa pag-boost ng immune system at maaaring mapabuti ang aging process. Broccoli. Ang broccoli ay madaling mahanap sa grocery store at ito ay isang immune boosting basic. Makakakuha ka ng maraming nutrients na protektahan ang iyong katawan mula sa pinsala. Ito ay may bitamina A at C at ang antioxidant glutathione. Mushrooms. Ibinibigay nito ang mineral selenium at ang vitamin B, riboflavin, at niacin na makatutulong sa maraming paraan. Kung mababa ang selenium, maaaring mas madaling madapuan ng matinding trangkaso. Ang riboflavin at niacin ay may papel sa isang malusog na immune system. Oyster. Maraming zinc sa oyster. Ito ay may ilang kapangyarihan sa paglaban sa virus. Iyon ay dahil ang zinc ay tumutulong sa paglikha at pag-activate ng mga white blood cell na kasangkot sa immune response. Tinutulungan din nito ang immune system sa mga gawain tulad ng pagpapagaling sa mga sugat. Yogurt. Ang good bacteria o probiotics na nakukuha sa yogurt ay epektibong pampalakas ng resistensya. Tiyaking may mga live o active cultures, Lactobacillus and Bifidobacterium strains, ang bibilhing yogurt. Ugaliing isama ang yogurt sa inyong diet. Spinach. Ang spinach ay isang green leafy vegetable na nagtataglay ng folate na tumutulong gumawa ng new cells at mag-repair ng DNA cells ng katawan. Mayroon din itong beta-carotene, vitamin A, C at K na mga nutrients na mabisa para sa healthy immune system. Mga paraan ng pagpapalakas
ng immune system ng katawan. Kumain ng gulay at prutas. Mapapalakas ng husto ang depensa kung kakain parati ng gulay at prutas. Ang mga bitamina at mineral na makukuha sa mga pagkain ito ang nagsisilbing gasolina sa mga cells na magproprotekta sa katawan laban sa impeksyon. Iwasan ang pag-inom ng alak. Gaya ng sigarilyo, ang madalas at sobrang pag-inom ng alak ay nakakapagpahina rin ng resistensya ng katawan. Huwag manigarilyo. Dahil ang paninigarilyo ay isang hakbang na maaaring sumabotahe sa lakas ng immune system ng katawan. Marapat lamang na ito ay iwasan o itigil na. Regular na mag-ehersisyo. Siguraduhing nakaka-ehersisyo ng regular sapagkat ito ay isang mabuting paraan ng pagpapalakas sa resistensya. Magbilad ng ilang minuto para sa karagdagang vitamin D. Ang pagbibilad ng 15 hanggang 20 minutes sa ilalim ng araw ay makatutulong sa produksyon ng vitamin D sa ating katawan. Ang mga taong may mataas na level ng vitamin D ay hindi madaling makapitan ng mga sakit. Hanggang dito na lang mga kabsat. Sana'y may natutunan kayo sa videong ito. Maraming salamat sa panonood. Kung kayo ay bago lamang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo parati. Maraming salamat. God bless.